Hi guys! Welcome to another vlog. So, sorry kung ngayon lang ulit ako nakapag-vlog guys. For today's video, may gagawin tayo na may unbox lang akong sandali lang guys. Yung mga na-order ko dito. Unbox lang akong sandali lang guys, yung mga na-order ko dito. Umorder ako ng tripod, yan. And then umorder ako ng camera, maliit lang, kasi nag-order ako kasi sale siya ngayon. And umano na rin ako ng brush for makeup, one set siya. So, yun guys, puro nag-sale lang kaya nag-order ako. So, simulan na natin ang pag-unbox. So, kailangan kasi kasama kayo dito. Kasi, kasi gagamitin ko rin naman siya sa pagbablog. So, kaya bumili ulit ako kasi ang tripod ko is pangalawa na siya na bili ko. So, yun, umorder ulit ako kasi maliit lang siya at pero 2-in-1 siya. Pwede siyang gawin na selfie stick, tapos pwede siyang gawin na tripod, na pang-vlog, ganun. So, yun guys, ipapakita ko na sa inyo. So, keep on watching. So, yun guys, ito ang nabili ko. Ayan, pinakita mo yun. 2-in-1 na siya. Ayan, pwede siyang i-selfie stick siya, yan, pwede siyang tripod na pang-vlog. So, buksan na natin. So, ito guys, yan, iyan natin siya, open natin siya. So, meron itong instruction para kung paano siya gawin. So, ayan. Dito kasi is parang Japanese siya, tapos dito English. So, hindi ko na siya babasahin kasi medyo alam ko naman na kung paano siya i-set up. So, ayun guys, ayan. Kasi nakukulitan lang ako kasi may remote siya na pang selfie, ganyan, na hindi mo na siya pipindutin or ganyan, kahit saan kayong pumwesto. Ayan, meron siyang remote. Ayan, may remote na siya. Ayan. So, ang cute kasi. So, and then, din siya, dechargeable. Ayan. Decharge din siya. Ayan, guys. Ayan. So, ayan. Bumili lang ako ito kasi para cute siya. Pwede siya ilagay kahit saan place yan. Ganyan. Pwede nyo siya kung saan ilagay. Ayan, guys. So, ayan lang siya. And then, igagawin lang natin siya. Stretch lang natin. Ayan. Kung ano gusto nyo. Yan guys, mahaba. Ayan. Mahaba siya. And then, ito yung stand niya. Okay. Yan. So, ayun guys. Yun. Pwede na siyang pang-stand. Ayan guys. Diba? Kung napapansin niya. Ayan. Pwede siyang pang-stand. So, ayun. Tapos, ito guys, yung ano niya, din siya, di-adjust. Yan. Kung gagalaw siya ng ganyan, pwede siya ikot-ikot, ganyan. Ikot-ikot nyo siya guys. Ikot-ikot nyo siya guys. Ayan. So, ayan, ikot-ikot nyo siya. Tapos, itong di-adjust niya, yung iikot nyo lang siyang ganyan. Ayan. So, diba ang ganda? Cute. So, ayan guys. Balat na natin siya. And then, ito pala yung lagay ng niya, yung camera or cellphone. So, ikapit na natin siya.
Ayan guys. So, ang maganda rin talaga kasi ang quality niya kasi nung dito niya, 'di ba yung usually common na kasi 'di ba yung parang hinihila siya, i-adjust din. Ito kasi kailangan pa siya iikot para i-adjust siya ng pataas. Ayan. Kung nakikita niyo. Ayan guys. Ayan. So, ayun na siya. Ilalagay nyo lang tong cellphone kung anong sukat niya. Ayan. Ayan. So, i-ano nyo siya. Ilalak nyo na siyang ganyan. Ayan. So, pwede na kayo mag-selfie. Ganyan, guys. Ganyan, no? What the fuck? Tapos yung remote. Ganyan. Selfie. O, diba? So, yun guys. Ayan. Ayan siya. So, tapos na tayo dito sa isang unboxing na mga item na nabili ko dito, na in-order ko. Ayan. So, yun guys. So, ready na ako mag-vlog sa Pinas na maraming content na magagawa. Guys, this lang siya. So, diba ang cute guys? Tapos may remote na siya. Nahulog po. Ayan. Ganyan siya guys. Hello? Okay. Tapos na rin. Charot. Ayan guys. So, tapos na tayo dito sa unboxing ng tripod. So, ang ano naman natin is yung camera. In-order ko lang din siya guys kasi sale siya. Maliit lang din siya, pwede siyang ipang ano sa motor. Yun, sa pang motor, yung ilalagay sa helmet. Tapos pwede siya itago kung saan ganyan. Pag magta-travel, yan pwede. Tanan! So ito guys, yan yung camera na in-order ko. Ayan, dito lang din sa Oman. Ayan, no, pwede siya sa helmet, pwede siya sa pang mga ganyan, mga travel. So, yun guys. So, i-open na natin siya. Ayan. So, guys, ang cute niya. Ayan guys, so, ayan guys, ano siya, meron na siyang kasamang case. Waterproof na din siya. Kaya, ang cute niya, binili ko siya, in-order ko talaga siya as in. Ayan. So, meron kasi dito siya, waterproof, housing, clip, yan, handle, yan. So, yan yung mga ano na kailangan. Ayan. So, meron siya ditong 1,080 ano daw? Basta ano siya, waterproof. YT-NHESSAEYRIELL lens, yan. Waterproof up to 30 minutes. Ang tagal, guys. Waterproof up to 30 minutes, yan. 2-inch LCD. Multi-language, yan. Storage micro, yan. Pwede siyang lagyan ng ano guys, memory, yan. Memory kung ilang gusto nyo. Yan. Battery, 900 mAh, yan. So, yan guys. Input, output, yan. Micro, USB, dimension, yan. So, ayan siya guys. Instruction na yung mga nakalagay dito. So, ang ganda siya guys. Excited na ako. Ang ganda. Ayan guys, ang ganda, grabe. Camera na siya. And, ito din, LCD niya na maliit. Ayan, so mainit. Ayan. HD. Ayan. So, ganda niya guys. Ayan. So, meron rin siya dito mga yan. Mga parang, ito din instruction niya. Instruction. Ayan. Ayan guys. So, ito yung parang
ano niya, tali niya. Tali yan. Para dito. Yan, kung saan niyo siya pwedeng isabit. Ganyan. So, meron din siya dito. Ayan. Ayan. Ayan guys. Meron siya dito ganyan. Handlebar for mounts. Ayan. Ito siya. So, meron din siyang ano. Yan. Sa camera din. Dilagay din siya sa camera. Ayan. So, meron din siyang ayan, mga ano. Mga tools niya for dito. Sa camera natin. In order natin. So, ang ganda guys. Sobra. So, ano lang to guys, mura lang talaga siya. Kasi nag-sale siya. Matagal ko na gustong umorder nito. Kaso, ayun, naabutan ng sale. Kaya yun, gora ang order ng lola nyo, mga BHEZSHIIKOYYY. Ayan. So, ang simulan naman natin is yung brush na isang sana! Ayun guys. Nag-sale din to. Talagang ano lang halagang ganyan. Siguro mga second unboxing natin ng camera. So, siguro mapapatayo ako ng parlor. Umorder ako ng guys kasi talagang nahilig din ako sa mga makeup, sa mga gamit ng makeup, mga brushes, ganyan. So, i-open na natin siya. So, medyo matagal na rin yun. Diba sabi ko, wala yung mga ibang makeup kung iwan ko sa Pinas. So, ito, bumili na rin ako ng one set na brushes for makeup. And yan, kompleto lahat yan, guys. And, so, maganda talaga siya, guys. Lahat yan is sale. Yan, so, ito siya. Lahat yung sale, guys. So, syempre pag sale kasi, hindi naman perfect sale is, hindi na maayos na item, ganyan. Parang hindi na okay. Pero okay pa rin naman siya, guys. Talagang, ang ganda talaga. Isang set na siya, guys. Maganda talaga. Complete package. Ayan. So, nakakatuwa lang, guys, kasi lahat to is inaakit talaga. So, etong camera na to is magagamit ko sa pagbablog kahit saan, kahit mag-travel ka. Yan. Tsaka, okay siya guys. Ang ganda. Grabe. Yan. Sa mga, alam ko, mga ibang nag-o-order dyan, syempre natatakot pag mga ganitong klase. Yung mga item na ganito, yung katod ng camera, gadget, ganyan. Syempre, diba? So, ayun nga guys. Masaya-saya ko talaga, grabe. So, ayun guys, inopen ko siya. Ayan. Diba? Hindi kasya yung mukha ko kasi yung laki. Ayan, open na siya. Ayan. Ayan guys. Malinaw rin naman siya guys. Ang ganda-ganda. So, ayun. Ito ang zoom. Ito ang zoom. Tapos ito yung bawas niya. Zoom, tapos yung malayo. Ayan. Wow, ang ganda. Ayan, so, ayun guys. Na-open ko siya. Ayan. Ay, sadyang malayo. Ito yung memory niya, yung lagayan, sana. Ito. Ayan, memory, charger. Ayan. Ang cute, ang liit.
Ito ang case niya. Hey guys, ang ganda-ganda. Hi guys! So, yun nga. Doon na nagtatapos ng ating vlog for today. So, yun ang ating unboxing. Sandali ang oras lang. So, ayun guys. Thankful ako and sobrang ano pa rin ako kasi syempre, diba? Nakakabili ako kahit papaano ng mga item na syempre yung iniisip ko gagamitin sa vlog. Yun. So, yun guys. Kaya umorder ako ng mga ganun na camera or tripod, ganyan. So, tsaka ng mga, talagang dun sa mga brush, talagang gagamitin ko yun pagka nag-tutorial ulit ako sa pag-makeup. So, ayun guys. Ang ganda lang ang ating video for today. So, sana nag-enjoy kayo kahit papano, kahit minsan lang talaga ako mag-vlog. So, yun guys, pagpasensyahan nyo na kasi syempre ako marami talaga akong ginagawa. And, sana wag kayo magsawang supportahan ako. And, lagi kayong mag-iingat guys sa ating mga pandemic na yan. Hindi pa matapos ang ating virus. So, lagi lang tayong mag-iingat, lagi lang tayo gamit ng mask, face shield na ganyan, or gloves na lagi tayong sumunod para hindi na lalong lumala. So, ayun guys, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, and mag-subscribe na kayo, and dyan sa baba mismo, and just comment down below kung gusto nyo, kung may pagawa kayo sa akin, and thumbs up kung nagustuhan nyo ang aking video for today, ang aking vlog. So, i-click nyo rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong vlog and mga video. So, ayun guys, hanggang dito lang ang ating vlog for today. So, keep safe everyone and take care always, guys. So, ayun mga beshi ko, see you the next vlog. Bye! And see you the next vlog and thank you for watching. Bye!